Pinay na OFW, pinauwi daw ng amo dahil sa kanyang angkin na kagandahan. Sana all maganda no guys, no? Totoo nga ba ito or uh, fake news lang? Disclaimer, ang mga larawan o video na mapapanood nyo ay hindi pag-aari ng uploader ito ay ginagamit para sa isang impormasyon credits to the owners hey sa mga kapwa ko e o, -O -F -W dyan, guys ano ang masasabi nyo sa napaka trending na balitang ito na kumakalat nga ngayon na itong isang uh, OFW dito sa Saudi Arabia is pinauwi nga daw ng amo dahil sa ang king kagandahan. Viral nga ngayon sa social media ang isang OFW na pinauwi ng kanyang amo dahil anila maganda daw ito. So balit isang OFW din ang nagpatunay na kaibigan ng kanyang amo ang tunay na dahilan. Aniya para po sa kaalaman ng lahat yung nag viral na pinay na pinauwi daw po dahil sa maganda siya hindi po siya pinauwi dahil maganda nga lang siya. Ang totoong istorya po niyan kaya pinauwi po si kabayan ay dahil ilang beses na po niyang ginawang lumabas ng banyo na nakatapis o nakabalot lang ng tawel pagkatapos niyang maligo Nung una na po siya na makitang gano'n ni madam sinabihan na po siya pero inulit pa din niya Sinabihan din siya na magsasama sa amo niyang lalaki na mag-isa pero ginawa pa din niya. Pati nga daw guys, paglalak ng kwarto, sinabi ng madam niya sa kanya pero di niya ginagawa. Buti nga po mabait ang amo niya. Binalik siya sa agency dito sa Aldo Aldula Tip Agency dito sa Riyadh kung saan nakakommunicate ang agency niya sa Pinas. Noong makita ko po siya nung makita ko po siya ni Kabong, in-interview po siya. Hindi niya sinabi ang totoong dahilan at wala po ang amo niya at iniwan na siya sa agency. Magkaibigan po ang amo niya at amo ko dito sa Riyadh kaya alam ko po ang buong kwento at nakita ng amo niya ang mga post niya nung una hindi ko alam pero nung tinanong ako bakit nag-viral yung pag-uwi niya. Pinaliwanag ko na dahil lang maganda siya kaya pinauwi. May FB nga daw itong amo ni Kabayan at dumaan sa FYP niya ang mga post ng mga kabayan natin. Kaya ngayon po pupunta daw po amo niya sa embassy at sasabihin ang dahilan. Kasi parang ansama daw ng kinalabasan ng dahilan. Lumabas po na insecure lang ang amo niya sa kanya kaya siya pinauwi. Two months nga lang daw itong si Kabayan or two months na mahigit nga lang daw ito sa kanyang amo. Anyway guys, no hindi nga natin alam ang totoong kwento pero sobrang dami ng mga Pinay na kasambahay na magaganda nga. If e, totoo pong napauwi siya dahil sa taglay niyang ganda, bakit yung iba is hindi naman? Anyway guys, ang isang madisiplinang ng babae hindi mapapahamak kung sinusunod ng OFW ang patakaran ng bansa na pinagtatrabahuhan nga niya. Hindi porket maganda ka, papauwiin ka nga. Not all may OFW na babae alam na nilang bawal na makikipagtitigan or makisama sa among Arabong lalaki ginagawa pa nga rin guys no. Kaya't sarili niya mismo ang ginagawa niyang patibong para mapahamak siya or maakit sa kanya ang amo ng kanyang lalaki. Kaya ang madam ay para maiwasan ang malaking kasalanan nga niya, minabuti niyang pauwiin na lang ang kanyang katulong dahil sa concern ang madam niya sa kanya at sa pamilya niya. Kaya nga guys, hindi ang kagandahan ng dahilan kundi ang kalandian, hindi mapigilang iwasan ang kalalakihang Arabo. Not all nga ito guys, no? Not all OFW, pero ito is yung nga, ano ko lang, suggestion ko lang or aking reaction lang dito sa video na ito. And as my concern nga po, pag disente ka manamit, magtatagal ka nga dito sa iyong trabaho. Marunong ka rin rumispeto nga sa iyong kapwa. Yun yung kagandahan para sa akin ha, hindi yung itsura. Dahil lahat tayo ay magaganda nga at gwapo. Anyway guys, alam naman natin na ang bansang Saudi Arabia ay uh, Islam country or alam naman natin na lahat ng mga kababaihan dyan is mga naka abaya talaga, mga nakatakip ang kanilang mga mukha, ang kanilang mga buhok. Dapat igalang din natin talaga, no? Kung manamit tayo, dapat formal at huwag masyadong kampante sa sarili. Kung alam mo naman na pangit na nga yung ginagawa mo. Tingnan nga natin guys, no? Sobrang saya pa nga ni ate at proud pa siya sa sarili niya. Sorry talaga ate ha, ang kagandahan hindi ine-expose nga jan sa Saudi Arabia kahit ano pa nga ang itsura mo kung ang pananamit mo isa uh, hindi naman aayon, uh, talagang uh, mamanyakin ka nga ng iyong amo. So that's it guys, kayo ano ang inyong mga suggestion, ano ang inyong mga reaksyon dito nga sa kumakalat na balita na ito or nagte-trending na balita na ito sa mga kapwa ko OFW, pabor ba kayo dito? At kung hindi ba kayo nakasubscribe guys sa aking YouTube channel, kindly hit the notification bell, like and share. Thank you and ingat po ang lahat. God bless.